Grabe. O, diba? Ayan, good afternoon sa inyo lahat guys. Ayan, may 15 thumbs up, merong isang tuwad. Ay, talagang inaabangan ako ng mga tuwader talaga. Lata, oh. Tuwaders talaga. Talaga maiwasan. Ayan guys, oh. Merong tuwad isa, ayun oh, tuwad. Oh, yan. Kasi kaning uran. Ang lakas ng ulan, ayan, 15 thumbs up at saka isang tuwad, oh. Ayan guys, oh. Ayan, no, tuwad. Apong miski, ayun, no. Meron akong technique dyan, ayun, no. May tuwaders ako, oh. Konti lang yung pumasok na tao pero may tuwad. Ibig sabihin dun sa pumasok, may tuwaders talaga, oh. Ayan guys, may tuwad, oh. Isa. Ayan. Kikita nyo po. 15 thumbs up. Tapos ang tuwad, oh. Yan ang ebidensya. Hindi, okay lang. Kasi talaga inaabangan yung LS ko talaga. Grabe, no? Tuwaders talaga. Isang... ano kaya kinainggit niya sa akin? No? 16 thumbs up. Wow, salamat akong Miss Kay. Mag-end na ako. Thank you so much. Daddy Den, salamat Daddy Den. Akong Miss Kay, salamat maganda ang tuwad. Masisikat ka. Oo, panay everyday may tuwad ako, apong Miss K. Everyday yan. Pagkaka-LS ko may tuwad na. Ewan ko sino yung mga tuwaders na yan. Palo po talaga. It's okay lang po na wala sa akin yan. May gusto lang po. Salamat, sabi niya. Sige po, abang sa sabi niya. Okay lang yan. Hayaan nyo lang yung tuwaders. Okay guys, mag-i-end na ako. Apong Miss K. Po tati kong LS. Alas 9 PM Pilipinas time. Okay? Punta ka po tanay para talaga kilalang kaluguran, Miss K. Mag-end na ako. Salamat. Bye.